Tito Imbo Bayo, Maria Bautista. Ano yung may delivery po kayo? May delivery po kayo, ma'am. May payment po ito ng 2,000 pesos. Prepare po ba? Ma'am, ganito na lang, ma'am. Pasamahan na lang po ako. Buksan niyo na lang po yung sarito ng token kasi po nandun po yung Pakunin mo si Brian. Kung kasi wala ginugol mo na ya. 2,000 po yung payment nito. Matawag ka. Ano na lang, ma'am? Pasuyo na lang. Buksan niyo na lang po yung sa likod na. Maria Bautista, happy 64th birthday po sa inyo, Nay. And Nay, may idea ka ba kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? May idea ka ba, Nay, kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? Ayan, medyo nahihiya si Nanay. So, itong surprise na ito, Nay, bali meron din po silang pinadalang message or letter din po. Nababasahin ko na lang po para sa inyo. Nabigla po kayo. So, ito, basahin ko na lang po yung message nila para sa inyo. Yan. Nanay, nais naming malaman mo na lubos kami na nagpapasalamat sa pagmamahal, sa pangunawa, at pag-aasikaso mo sa amin. Aming munting panalangin sa Panginoong may kapal na wag kang papabayaan, panatilihin kang malusog. Naway lagi kang magkaroon ng sapat na lakas. Nandito lang kami lagi na nagmamahal sa iyo. Mahal na mahal ka namin. And once again, happy 64th birthday from Annalisa. And also from Lester, James, Angel, Gian, Josh, and Ara. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Maria. And Nay, meron po ba kayong message para sa mga sender, sa mga nag-surprise po sa inyo? Message na eh. Message po. Nanti ba kayo, nanti ka ba yung ibaga? Sama anak yun. Pasalamat. Ayan, medyo nahihiya si Nanay and emotional din po. So, kantaan na lang po natin si Nanay ang happy birthday po. Sabay-sabay po tayong kantaan si Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan na. And may cake po tayo, and before we blow the candle night, make a wish na lang po muna tayo. Ayan. Blow na po, after mag-wish. Ayan, medyo mahangin. Ayan, and once again, happy 64th birthday po sa inyo, Nanay. And picture taking na lang po dito tayo sa gitna.